So tayo pa lang nandito. Ito yung uli. Ito yung sa may Segunyal. Sinasabi ko. So after 1 to 2 hours daw yung pag-Rethread. So yan, natin ulit natin. Yung mga block din silang benta. Good morning sa inyo mga paps. Welcome to my channel. And ngayon pupunta tayo sa speed tuner dito sa Antipolo para ipa-Rethread yung ating Segunyal, no? Dahil yung mismong pinagkakabitan ng nut mga paps naupod na. So basically kalahati na lang yung working sa kanya. Siguro mga 1/3 na lang merong thread, no? The rest wala na, upod na. Hanggat maaga prevent ko na yung mas malaking sira na mangyayari in case na bumaklas sa gitna ng daan, no? Kasi meron din ako pinaghahandaan na ride, kaya kailangan ko ipaayos tong Segunyal, yung lagayan ng nut, dahil mahirap makahanap ng nagre-Rethread pagdating sa mga short rides, no? Pag nagre-ride ka na sa malalayo, so mahirap. Pupunta na tayo doon para ipaayos at mawala na sa isip natin yung pangamba na baka mabaklasan tayo sa gitna ng ride, no? Time check mga paps, sa alas 8. Pupunta tayo na maaga doon para syempre maaga din tayong matapos at hindi tayo gabihin, no, mga papi. Bakit nga ba napupudpod yung nut, yung pinaglalagyan ng nut dun sa may bandang Segunyal, mga paps, no? So first kasi ang kalimitan dyan na nangyayari is overhigpit. Yan. Kaya minsan yung iba nauupod na yung thread nya, no? Yung iba naman nauuwi sa lost thread. Yan. Pangalawa, sa impact tool, sobra yung ano niya, yung lakas ng pag-impact, kaya minsan nadadali yung iba doon. So ingat-ingat lang sa paggamit ng impact tool. Yung output niya, no, makakasave ka ng time, pero syempre kailangan mo rin i-prevent or i-adjust yung lakas ng impact, no, para naman hindi ma-damage yung thread doon sa may Segunyal mo, no. So third, overuse, or minsan binabaklas siya ng sobrang init. Yan, nagiging cost din yan ng pagtanggal nung mismong thread dun sa ating Segunyal. So yun, sa case ko naman mga paps, matagal na ako may issue na ganito, but 80% pa kasi dati na meron thread, no? Kaya iningatan ko na lang siya, and then till now natanggal na yung mga siguro almost 40% tong thread, no? So basically 50% na lang ng thread yung gumagana. Pag pinabayaan ko to is dali siya ng sobra, no? At gumastos pa ako ng mahal. And ayun lang naman yung ano ko doon, yung sadya, ipapa-Rethread ko lang naman to para mawala na yung agam-agam ko pag ako'y nagra-ride, no? Kasi mga paps, simula nung naupod na yung thread ko, madalang na ako magpalit ng pulley. Ayan. Pag naglilinis ako ng pang-gilid, ang lagi ko lang nililinisan yung torque drive tsaka yung bell, ayun lang. Kasi may risk na pag nagtanggal ulit ako, baka hindi na bumalik sa dati. So ayun, yun lang yung consequences sa akin, na medyo pag pinabayaan ko siya ng bongga, hindi na bumalik sa dating higpit, no? At ma-lost thread siya ng tuluyan. Nandito tayo sa Antipolo. Pupunta tayo dun sa bagong shop nila, no, mga paps. Dun sa pinaka bagong tayo nila, no? Ang tawag nila dun is Camp Big Falcon. Hindi ko rin alam kung bakit.
Ganun yung tawag. Siguro binis nila yun kasi malaki na yung smooth shop, no? Mukha na siyang ano, warehouse style. Yan, kaya naging Camp Big Falcon. Update ko na lang kayo mga papi. See you. So, kasi nandito lang sa may Don Benito. Ayun. Yan, so nandito na tayo. Shopping sa butang. Saan walang tao? So yan mga paps, nang nandito na tayo sa speed tuner. And antayin na lang natin siya magbukas. Medyo matagal pa. Open na siya is alas 10. So tayo pa lang nandito. Ayan. Tayo pa lang yun nandito. So inagahan na natin yung punta para mabilis tayo makauwi mamaya. Kanin tayo butin ng hapon sa pagpaparethread. Yan mga paps, ito yung ito yung pulley. Ito yung sa may Segunyal sinasabi ko. Wala na siyang thread, naupod na. Antayin na lang natin dumating yung magsasakay na truck papunta doon sa machine shop nila. Yan, medyo madumi lang siya pero okay na okay pa to. Yan. Yung bell medyo maitim, kulay bluish. Yan. So yun, update na lang ulit mga papi. Yan. So yun guys, yung mga bike nila MB Agusta, R1, R6. Yan, may mga block din silang benta. May crankshaft, Segunyal, yan, mga cylinder head. Time check is 1:26. At ngayon palang ililift yung motor ko para ipa-Rethread. 1 to 2 hours daw yung pag-Rethread. Yan, natin ulit natin. Sakto 3:30 to pala. Yan, kararating lang ng motor natin na naka-Rethread. Yan, ibababa na niya. Then ayun, kakabit na ulit yung mga pulley, lahat mga parts na nasa pang-gilid. Ngayon lang natapos. Time check is 4 ng hapon. Sobrang tagal niya, no? Inabot ako ng almost 8 hours para lang magpa-Rethread ng Segunyal. Kasi like mga 1:30 siya na dinala. So dumating siya 3:32 PM. Ayan, so ang tagal ko rin naghintay. At least medyo nakampante na ako pag maglo-long ride ako, dahil hindi ko na alalahanin kung mababaklasan ako ng pulley or hindi. Yan. Eventually, ito yung pina-Rethread natin dun si speed tuner. Yan. So kung nakikita nyo siya, bumalik siya sa dati, no? Dating thread. Ang ginawa siguro nila dito is pinatukan to, tapos nirethread ulit, no? So ngayon bago na yung nut natin, instead of yung stock na nut, yan, ito yung stock natin na nut. Yan, pinalitan nila ng Japan nut daw. Yan, ito yung nut. Ito yung nut na pinalit. Same size lang siya nung stock na nut. So kung in case na masira to, pwede kayong bumili sa nuts and bolts, no? Yan, meron silang ganito, I'm not sure, pero meron naman siguro silang mga stock na ganyan. Okay, so all in all good. Bumalik siya sa dati, wala akong masabi. Okay, yan,
Yung sa dito medyo na damage lang ng konti. Ito. Dati kasi wala yan nung pinagawa ko doon. Tapos ang concern ko lang dito is ito, yung dito walang grasa, natuyo na. So yun lang. Ayan. Mahal ka kasi yung grasa dito, lalo sa bushing, para hindi ma-stuck. Yan, nililinis ko ulit, tapos nilalagyan ko ng grasa para tumagal yung buhay. Ayan. Okay mga paps, dito ko na yung engine vlog ko, and thank you very much. Maraming salamat sa inyong panonood, and please like, share, and subscribe. Maraming salamat again. Adios mga paps. Salamat. What a hiring day para sa akin.